Hey, what's up mga amigo? So, for today's vlog is unboxing tayo sa DrKleen Wearable Air Purifier. So, muna siya mga amigos. So, ang worth 3,000 plus ni siya. Magkapalimpyo ni siya sa hangin nga palibot. Imong solobo ni siya permi ni Kujintas. So, DrKleen is proud to present one of the newest patented wearable air purifier designs for 2020 and one of the best of its kind. So, pag-upan siya na yung gawas. So, can be used as a mini air purifier for homes and turn on while charging. Can run up to 12 hours wireless. Manufactured by one of the top companies being the air purifying industry for more than 10 years. Check out the state-of-the-art design emitting 5 million negative ions. So 5 million negative ions ang contain aning wearable air purifier. So ang yang kuha na ni is to breathe fresh, breathe clean with style with DrKleen 24/7 wearable air purifier. So pwede nimo sa sulobon tibok adlaw. The air body post emits 5 million negative ions which effectively clears out and filters out pollutants, creating a protective spell. So ang mahanggab nimo nga hangin yung mga dunay mga kagaw, masa siya ning purifier. So ato na siya yung ablihan mga amigos. Ano siya? Ayan box. Nablihan na rin ako ang yung plastic sulanan. Try. Ano siya? Okay. Yan. Pamaring takot niya. Okay. So what's in the box? Here. This one, the cable wire or the lagi cable wire sa charger. Mano siya ay one revise. Then this one, ano siya? Yeah. Yang mino. Ano siya yung mino niya? Mino. Product name, wearable air purifier. 20 million. Ayan. Ayan. Ito yung mino. Okay. So, the next one is the ano na siya mga amigos. So, ang gipalit mo is black. So, mo na siya. Ano siya ay Dr. Abfates. Okay, yan. Ito yan. So, atong ablihan. So, okay. Yun na. So, mo ni siya inig-on. Ano siya inig-on. Napasabot. So, mo ni siya ay ang air purifier. Kani. So, mo ni siya ay mo bira sa mga manggab ni mo nga mga hugaw or polluted air. So, mo ni siya ay mo kuan na. Madungog na ito nga na doon tingog. O na siya. So, mo na siya. Musuluto na ninyo kadadlaw. Okay. O na siya. Kung asa ka malakaw or matog, di mo nisuton. O na siya. Okay. Na. So, ano lang isod. Already siya. So, ano siya. So,
thank you for watching mga amigos, and hopefully nagustuhan mo sa pag-unboxing, and see you to my next vlog. Babu! What's up mga amigos? So thank you for watching, and please subscribe to my YouTube channel there, and watch nyo na din po yung dalawang video nito sa ibaba. Yan. So guys, thank you.